So yun, magandang araw na naman sa atin guys. Welcome back ulit sa ating channel, Ilocano Gunner. So today's video guys, mag-unboxing tayo. Mag-unboxing tayo itong airgun na soft sa atin. Yung limbrad natin dati, yung huling limbrad, yung PVC yung bat. Ito yung design. Nakipag-swap si Sir Angelo de Guzman, Angelo de Guzman ng Sultan Kudarat. Itong unit pala niya is transport na marami nang binago dito sa store niya. Ginawang side lever na di magasin. Bola lang yan. Tapos pinalitan ng barrel na brass barrel. Shout out Sir Angelo Guzman ng Sultan Kudarat. Ito na yung pinadala mo. Ayan, sige, unbox natin guys. Tingnan natin kung anong klaseng airgun yung pinadala. Store na marami nang binago. Ayan, sige, stay tuned guys. Unbox na natin ito. Baka i-unbox pa ng iba. Okay, ito yung limbrad niya, ay yung house door niya. Ito na diba? Nilawal pa siya. Nilawal siya ng tawag. Yung tawag ng PSI. Yung laman niya. Yung limang tingnan guys. Ito. Side lever siya. Side lever capping. Tapos shit siya ng may mga kapag. Kasi ano na. Ano dito? Barrel band na. Set barrel band. Medyo sila ito. Barrel na hindi basta mababa itong barrel. Kasi meron ng barrel band. Yung offset mismo. So brass barrel din. Ang nabanggit ko sa akin si CBB yata. CBB ba?
Maganda naman siya. Ito lang yung problema pag deliver siguro o kaya ano? Pagdating sa atin, tol. Pupuntak na tuloy. Mabigat. Yan siya. Ang mahaba. Mahaba pag rifle type. Ano? Mahaba. Ano kung mga ito ba? Mahaba yung ito. Pupuntak natin. Kayo may Angelo Direktman yung swap mo sa nag-grab natin tumating mo na so kabayaran nyo na lang next yung pag-pag natin dito kung ano yung magagawa natin. Parang gusto kong bayarin yung text na favorite. So, kaya mahala na. Sa Google Pop natin sila. Yun. So, salamat kayo sa pagsasagang panunod sa ating unboxing mga video. Ito yung mag-stop na yung Angelo Direktman. Kahit labor ka akong magating. So, ngayon yung nilagay na ito. Ang limrod daw ito. Check na ito. Try natin yung promise na lang. Okay, katang. Medyo naliwat. So, parang magandang lagyan ng slab ko. Slab natin. So, bahala na kung ano nangyayari ko. Okay. So, ganito na lang yung video natin guys. So, tabayanan nyo na lang yung pag-pop natin dito. Palit ng link-up natin. Bigat siya, oh. Ito pa lang, wala pa yung stock. Wala pa yung bat. Bigat na siya. Nakakawit ka. Mas mahaba. Kaya nabagay sa gano'n sa sulpa. Sulpa natin. So, sige guys, hindi pa lang yung video natin. Kaya nyo na yung pag-group up natin dito. So, salamat sa panonood. Okay.